Hello everyone! Hello guys! Hello! Hello! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video is mag-a-unbox ako ng mini clip tie microphone. Mini microphone. What? Basta yun. I-unbox natin yung mini microphone na pwede siya sa Android phone. So, interesado kayo na mapanood ang unboxing ko, just keep on watching. So, ayun na nga guys. Nag-order ako sa Shopee ng mini microphone, clip tie, whatever, kung anong tawag ito, tignan nyo na lang sa description ko kung anong tawag dito. So, mamaya, iaano natin. So, bumili ako nito last Monday. So, kanina dumating siya. May napanood kasi akong unboxing nito. So, naging interested ako kasi, yun nga, pag ginamit mo daw to, hindi mo na kailangang mag-edit ng voice or palakasin yung voice mo pag nag-edit ka ng video mo. So, ayun. Eto na nga siya. Tchanan! So, nag-order ako nung Monday, tapos dumating siya kanina. So, 3 days lang. So, bilis. So, tingnan natin. Bale, na-disinfect ko na to. Kaya, nung na-receive ko to kanina. Open na natin. Hindi ako nagsisisor. So, eto siya guys. Ito yung packaging niya. Diba? Hindi ganon wala man lang siyang bubble wrap, box agad. So, yan. Sira na yung takip. So, packaging pa lang naman yan. Baka naman. Ay! So, ito is lavalier microphone. Ang feature niya is omnidirectional condenser microphone. High quality mic is still for video use. Then, low handling noise. So, pag ginamit nyo daw to, hindi halos maririnig yung mga eme-emeng nasa background, yung maiingay sa background mo. Easy to use. Includes lapel clip, foam windscreen, and pouch. Specification, nakasulat naman dito yan mga yan. Ayoko na magbasa. So, yan. Sa packaging, hindi ako naan. Kasi yung mga napanood ko nito, nakabubble wrap pa sila. So, ito yan guys. May TikTok logo pa. TikTok. Ang taas. So, ito lang siya, guys. Parang, napakaluma ng plastic. Luma yung plastic niya. So, wala nang ibang nasa loob. Kaya nasan yung pouch? Ito yung pouch. Charot. Mamagdita ka na naman. So, try natin kung gumagana. By the way, nabili ko siya ng 65 pesos. What? Yeah, you heard me right. 65 pesos. So, ito yung sinasabi niya, microphone. Tapos, ito yung clip. Wala naman siyang damage. Try natin kung magwo-work talaga ito. Etong boses ko, wala pa tong kahit hindi ako nag-headset. Ito lang. Cellphone ako, boses ko. Ito lang. So, to try natin to. So,
So, ito yun. Ito yan. Ito yung mini microphone. May phone siya. Tapos, may clip siya. Clip natin. Yan. O, diba? Shala! Then, try natin saksak dito sa aking cellphone. Hello? Hello? Oh, paano na? Ano na? May nagbago? Ha? May nagbago kaya? Hello? Hello? Hello, ladies and gentlemen. So, parang wala akong masyadong marinig na nagbago. Kung ano yung boses ko, yun pa rin. Pero, kayo na pong humusga kung lumakas ba yung boses ko or ganun pa rin. So, kung hindi, wala. Re-return natin to kasi hindi ko pa naman siya re-return for 65 pesos. So, hindi, kapag bumibili kasi ako ng mga ganito na kailangan pang i-testing, hindi ko muna nire-receive agad yung order ko. Lalo na pag medyo pricey ang aking nabibili. So, syempre, kailangan i-test ko muna. So, ayun. Ito nga, na-test ko. Hindi ko alam kung gumagana ba siya or what. Kasi, wala naman nakalagay dito sa aking nag-connect na ba siya. Diba? So, yun. Sabi kasi, pwede siya sa cellphone. So, ayan guys. Honest review sa packaging, bagsak sa akin. Sa fast delivery, mabilis siya. Sa packaging, no tayo dyan. Then, sa quality, hindi ko alam kung gumagana. Kung hindi to gumana, magta-try ako ng iba kasi mukhang cute siya. Tsaka, para mapalakas pa yung boses natin sa pag-vlog. Ha? So, yun lang guys. Shinare ko lang yung pag-unbox na very fast at very quick na pag-unbox ng ating mini microphone na hindi ko alam kung gumagana ba or hindi. Hello? Hello, my test. Hello. Gumagana ka ba? Hello. Yes, hello everyone. Gumagana ka ba? So, try natin. Ipag-compare natin yung boses ko kanina nang wala akong ganito at yung boses ko ngayon na nakakabit siya. Actually, guys, walang nakalagay ng on and off. Kaya hindi ko alam kung gumagana ba tong mini microphone na to. So, kung medyo lumakas-lakas ang boses ko, compare doon sa kanina, baka gumagana. Kasi, ngayon, wala akong kasi syempre, di ba, pag nakamic ka, maririnig mo yung lakas. Ito kasi parang wala lang, normal lang. As in, wala talaga. So, ayun lang guys. Kayo na ang humusga kung working ba tong nabili ko na mini microphone. So, ayun lang guys. Overall, sa packaging, hindi ko siya nagustuhan kasi sira nga yung box niya. Although, hindi naman yung box ang importante sa akin is kung nag-work yung product. Then, ang pangalawa naman is yung fast delivery niya. Mabilis siya kasi 3 days lang na-receive ko na agad. Then, yung last is yung quality or kung gumagana ba itong nabili kong product. So, ayun lang guys. Thank you sa mga nanood ng video na to. At kung nagustuhan niyo po yung video ko ng pag-unbox ng mini microphone, so please paki-like po at
huwag mag-comment, and then huwag kakalimutan mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko. Then please guys, paka-hit ang bell button para po ma-notify po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko, i-share ko sa inyo. So, thank you guys for watching. Bye-bye!